Hello, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa aking channel. So, sa video ito ay ating aalamin kung saan tayo makakakuha, saan tayo makaka-download ng mga modules na mula mismo sa DepEd Central Office. Okay, so sa kasalukuyan ay patuloy na naninindigan ang ating departamento, ang Department of Education, na itutuloy ang klase ngayong darating na Agosto 24 taong kasalukuyan. Ipinaliwanag ito ni DepEd Secretary Briones sa isang conference na ang mga bata ang magiging lihado kung sakaling maudlot ang pagbubukas ng klase. Binigyan din ng ating secretary na walang magaganap na face-to-face learning habang wala pang vaccine sa COVID-19. Bagkos, blended learning ang magiging paraan ng pagtuturo sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Isa na rito ay ang pagtuturong modular na kung saan ang mga mag-aaral ay gagamit ng self-learning modules na kanilang gagamitin sa pag-aaral. Okay, so kung wala ka pang mga modules, so saan natin makukuha ang mga modules na ito? Kaya naman patuloy kang manood at ating aalamin kung papaano. Okay, so ito na nga, sinabi ng ating Undersecretary Rev C. Escobedo na ang mga module po ay ongoing ang production according to the regional directors. And most of them ay nasa 60 to 80% complete for the first quarter, and by August 24 ay mai-distribute na ito sa mga school based on the consultation coming from our fields officials. At sinabi rin ni Yusik Diosdado San Antonio sa page ng DepEd Philippines, and I quote, yung pong paghahanda ng production ng ating self-learning modules ay talagang ginagawa sa regional offices, division offices at mga paaralan. So iba-iba po ang estratehiya ng ating mga field unit. Sa ngayon ay ina-upload po mismo ng ICTS sa DepEd Commons ng mga SLMs para sa access ng lahat ng kasama nating guro at mga principal para sa unang linggo ng ating pasukan. Mas marami pa ang mga region na nagsasabing ahit pa sila sa kanilang target schedule. Okay, so sa DepEd Commons po natin ma-access ang ating mga learning o self-learning modules. Okay, so paano ba natin ma-access ang ating mga modules sa DepEd Commons? Sa address bar, type in commons.deped.gov.ph. Okay, so pag nandito na tayo, kailangan nating pumili kung public o private. Then, search your school name or school ID na lang ilagay nyo. Then, select student or teacher. So, syempre, teacher tayo. Then, ilagay nyo yung pangalan nyo. And, your email address. Then hit save. Okay, so pag nandito na tayo, makikita nyo na maraming mga learning materials na pwede nyo makuha dito from kinder to senior high school. So sa kinder ay meron ng 43 na mga learning materials, sa grade 1 85, grade 2 63, 82, sa grade 3, grade 4, 43, sa grade 5, 32, sa grade 6, 59. So, tingnan natin itong grade 6 na marami nang na-upload na module. So, tingnan natin itong English. Okay, so sa English ay may na-upload ng first quarter ng module 1 and module 2. Okay. Tingnan naman itong nating mathematics. Okay, so sa mathematics, parang wala pa. Mga download link pa lang yan. Sa Pilipino ay nai-upload na rin ang module 1 at module 2 ng grade 6. Sa Araling Panlipunan ay meron na ding nai-upload na module 1 and module 2 ng first quarter. Okay, sa edukasyon sa pagpapakatao, tingnan natin ang grade 6. So, na-upload na rin yung module 1 and module 2 ng first quarter.
Okay, so paano ba mag-download? So try tayong mag-download ng module. Try natin itong Filipino 6. Okay, so i-click nyo lang itong download file. Then pili kayo kung saan destination nyo isi-save yung file. So try kong i-save sa desktop ko. Then hit save. Okay, so makikita niyo dito yung progress ng download. So tingnan natin kung anong itsura ng module sa Filipino 6. Okay, so ito yon. Module 1, pagsagot sa mga tanong tungkol sa napakinggan, nabasang pabulang, kwento, teksto, pang-impormasyon at usapan. Okay, so ito yung mga bumubuo sa pagsulat ng module: manunulat, editor, taga-suri, taga-guhit, taga-lapat, taga-pamahala. Ito yung title, then ito rin yung mga bahagi ng module: alamin, subukin, balikan, tuklasin, suriin, pagyamanin, isa-isip, isagawa, tayahin, karagdagang gawain, at susi sa pagwawasto. Okay, so ready for download na po yung ating module sa Filipino 6. Okay, so try naman natin itong download yung module ng English. Okay, so sa English ay may dalawa ng module. So download file, pili ka kung saang folder mo i-download o destination file. Then hit save. Yun, so makikita nyo dito yung progress ng downloads nyo. Tingnan natin kung anong itsura ng English na module. Okay, so ito yon. English Quarter 1 Module 1, World of Reality and Fantasy. Okay, so nandito rin yung development team of the module, yung title, then yung parts ng module: what I need to know, what I know, what's in, what's new, what is it, what's more, what I have learned, what I can do, assessment, additional activities, then yung answer key. Okay, kung hindi ka pa nakapag-download ng iyong modules at malapit na ang pasukan, so kailangan mo pang i-print yan, go ahead, punta ka dito sa DepEd Common at i-download mo na yung modules na para sa'yo.